Para sa mga bata at buntis sa lungsod ng Dagupan, tinututukan ngayon ng Nutrition Month. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Patuloy na isinusulong ng pamalang lungsod ng Dagupan ang mga programa para sa nutrisyon na partikular para sa mga bata at mga buntis bilang bahagi ng paggunita sa Nutrition Month. Sa panayam ng IFM News Dagupan, sinabi ni Councilor Daniel Canto na patuloy na minomonitor ng lokal na pamahalaan katuwang ang City Nutrition Office ang kalagayan ng mga bata at buntis sa lungsod. Every month, meron kaming, di ba may binabantayan kaming mga kids. So, and syempre, hindi lang yung mga kids, yung mga pregnant women na binibigyan namin ng meal. Yung mga kids naman, binibigyan namin ng kung ano dapat yung kainin nila. We are coordinating with the barangay, of course, with the BNS. And syempre, kasama din namin yung ibang council, yung head ng barangay na nag-i-implement ng Goodbye Gutom. Kabilang sa mga isinasagawang hakbang ang regular na pagbibigay ng gatas at masustansyang pagkain na alinsunod sa unaan sa Mairap Bilay programa. Sa pakikipagtulungan naman ng pamahalang lungsod ang mga barangay council, ipinatutupad ang Goodbye Gutom feeding program para sa paghati ng feeding assistance sa mga barangay. Ayon kay Canto, kabilang sa mga lugar na binibigyang pansin ng mga programa ang mga island barangay ng Dagupan City, lalo na ang mga batang nangangailangan ng suporta. Isa sa pinaka-binabantayan, of course, the island barangay. So far naman, we have improvement. Aniya, patuloy na tinututukan ng lungsod ang kabataan na may sali sa mga programang pangnutrisyon na sa pamamagitan ng koordinasyon na sa mga barangay at mga pamilya. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.